Alok. Huwag may naligo atong sanuwan. Karon Dakop man. karon sa badlaw. Dakop. Inununan. Daghan kayo. Diyan na kanit. Magpalit kanit. Ha? Lang. Dili ra ko. William. William Janet. Katapang mo, wala kang asin. May lingkuranan o kayo to. Galito mga diya. Kalat ka niya. Ina. Kamay na ng unan ay. Itong bato makabungo. Mga alas doon, magmasa lang talaan. Alas 4, wala na. Dali kayong punason. Diyan naman pula. Ang pati ko naman ng isluban. Ayan. Luban na. Tapi kanon rin nyo. Kanon dito ulit. Daot bahaw. Ayan. Daot bahaw. Daot yung bahaw. Imbis nag-diet. Nawala ng diet. Ay langas dia. Kaya. Tubig ko. Uy. Langas. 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 Kanan. Yang kanan. Pinakupungisa. Mais. Dah? Lalo. Aqua. Puto niya ni Lukso. Kaya wala kang kabalong buhay pa? Sinanam din ang isda dugan din ang matay. Diyan una na yun, look ba? Oh, nilukso kapag init ala ah. Tapos ako tong to. Nilukso magay nag isgisa. Ano mo dako kinsan. Wa manis dito. Panggal. Oo, ito mga pangkagapam. Ano ah. Lako ka.
Jo, kayo mo nung gagawin. Ako ko na ito. Siya, na-sterile na siya. Kaya ka ba akong maito niya? Ito lang nawag. Di mabuhay, gulay ko. Mama, may ito.